Hello guys, good morning. Siguro nagtaka kayo bakit morning. Gabi pa guys. It's already 7:30 morning here in England. Pero tingnan mo, masyadong dark. Ako ngayon, days ako. Nagdi-days ako just for today kasi magpa-swab test naman ako, kaya nagdiretso na lang ako duty kasi off naman ako kahapon. So, I'm just waiting for my lift dito. Antayin ko na lang. Kasi, ang lamig guys. Pero okay naman tong suot ko. Uniform namin. Fleece. So, medyo hindi yung So, ayan guys. Dark. That's it. I'll see you later, guys. Hello guys, good morning. As you can see, nasa bed pa ako. Actually, it's still 3 o'clock a.m. here in England. Kahapon, nag-vlog ako papunta ng work. That's 7:30 or 7:35 already in the morning. But, ang dark pa guys. So, nagdi-days ako kahapon. So far naman, bakit ako nag-days kahapon? Kasi, kasi ako, nagpa-swab test. So, sabi ko, magpa-swab test lang naman ako. Diretso na lang din ako mag-duty kasi ini din sila ng staff. Ang supposed to be ang plan ko is only early until 3 o'clock. Pero they asked me to do the whole shift na lang kasi kulang sila. So kaya ayun, na days ako. So far naman, okay naman yung duty ko. It's not really like a toxic day sa kung nasa day shift ka. Very smooth yung shift namin. Wala masyadong activity dahil sa nangyari ngayon. So, limit yung activities nila sa mga residente. Na-enjoy ko yung shift ko dahil kasama ko naman Filipino. So, it's not really like mga puti yung kasama mo para bang maano ka kung anong gawin mo or what. Pero, ang naka-diferensya lang is hindi ka masyadong makaupo kasi mahiya ka naman mag-upo. Makaupo ka man, chika-chika, pero hindi ka masyadong maka-phone. So, ganun lang naman ang. But actually, na-enjoy ko talaga kasi parang another kind of atmosphere, environment. Kasi sa night kasi pagdating mo, ako lang mag-isa, tapos yung mga residente ko, tulog na. And then, yung sa days kasi, gising sila lahat. And then, makakommunicate ka sa kanila, mga ganun-ganun. Sa hindi pa nakakaalam, guys, I'm working sa, isang residential home na learning disability. So, hindi siya, may mga naman, matatawag natin na elderly. Ang nursing home kasi iba sa residential home. Mostly kasi sa mga residential home, mga able sila, mga meron sila capacity. Yung iba, meron capacity mag-decide sa sarili nila. And then, meron sa, anong tawag doon? Nandyan lang kami to support them. Para bang mag-assist sa kanila kasi merong mga ibang activities sa daily lives natin na hindi nila kaya. And then meron din ibang mga desisyon na although maka-decide sila pero hindi hindi nila maisip na for their own good. So, nandyan tayo para mag-assist sa kanila. Yun lang naman, physically, it's not really draining. But mentally, sometimes it is because they are sometimes like, medyo argumentative, na monotonous kasi yung nila, monotonous yung ginagawa nila. Pag ma-change yan, medyo mag-agitate sila.
Ganun lang naman. Very, naman. At saka, kung may mga problema, we have to ring, community nurse, mga ganyan-ganyan, or sa, ambulance, mga ganyan. Hindi kami nagdi-deal ng mga major talaga na, unlike sa nursing home. I've experienced nursing home, medyo, ayaw ko kasi, although magagamit mo talaga yung mga pinag-aralan mo, but I find it more easier, more relaxed, more, sa residential for me. Kasi, syempre, tumatanda na tayo. And then, of course, marami sa inyo magtatanong, ang sweldo. So far naman ang sweldo para sa akin, malaki naman siya kumpara sa iba. Ganun lang. At saka, we find it really like more physically relaxed compared to sa iba or sa mga nursing home. Yun lang naman may comment ko. Kasi baka diba? Baka wrong ako. So, I'm happy guys. I'm happy na nakapag-days ako para ibang environment na naman. And then, I get to know more of the residents on days. Parang, maka-communicate ka sa kanila, magtawanan ka sa tawanan sa kanila, chika-chika sa kanila. They can communicate really. At saka meron din iba na hindi, but they can understand. They can understand if you will tell them, oh, can you do this? They will do it. Meron din kasi iba na hindi. Ganun lang. So, yun na guys. It's still 3 o'clock a.m. in here. So, nagising ako kasi nagbanyo ako and then hindi na ako makatulog. Kaya sabi ko, anuhin ko na lang yung vlog ko kaya para may ko sa ko. And then siguro magluluto ako na isda mamaya para kainin ko sa breakfast. Maya magluluto ako. So I'll see you guys.